Ngayong araw ay papakita ko ang aking PC set. Aking simpleng gaming PC set. Kung magkano ba siya at kung ano-ano ang spec niya. Yun, so sige. Later, in the void. Ay, ano-ano nga ba ang spec ng aking simpleng gaming PC? Okay, bubuksan natin. Fifteen minutes later. Oh my God! Wow! Kung nakikita nyo, Emax lang siya. Emax lang siya na bali 4 years ko na siyang gamit. Mula na nagkaroon ako ng computer siya. Pero still na working pa rin siya and naka Windows 10 ako. At dual monitor na siya. Hintayin natin siya magbukas. Oh, yun mga kosa. I-enter na natin ang password niya. Bali yung password ko gusto sabihin ko sa inyo. Ito lang siya. 123, 123. Okay na ina, i-enter mo. Oy. Ayan, bumukas na siyang dalawa siya. Sensya na at medyo maingay dito. Tapo ka ng inang kwarto ko. Ayan o, may PS3 pa ako. O ayan, nagbukas na siya. Ang gamit ko na internet is yung punga ng inang Converge na yan. Na pagka humamugpo talaga naman. So, ayan mga kosa. Titignan ngayon natin ang spec niya. Kung okay ba siya o hindi. Para sa mga a-assemble dyan, bibigyan ko kayo ng payo. Kung magkano ang ubos ko sa computer na to. Enter mo lang. Ayan, ang puka ng ina. Bale, ang nagastos ko dito sa computer na to, nagkakahalaga lang siya ng 15,000. Meron kasi tayong tinatawag na mga gaming PC, mid gaming. Etong sa akin, wala pa siya sa mid gaming. Sa madaling salita mga kosa, ano lang siya, mapag-ubra lang. Pero talaga naman sasabay. Tingnan natin, spec. Ayan. Kung nakikita nyo siya is nakikita nyo siya, bali madaling salita ay mapakababa lang ng spec nya. Okay, ano, ang memory nya is 6GB RAM ang gamit ko, isang 4 saka isang 2. Tapos ang kanyang system processor is saan ba siya? Puka ng inang yan. Siya ay AMD A8 lang. Kasi may mga lumalabas na ngayon, mga Ryzen, mga puka ng inang Ryzen na yan. Ala naman kasi sa computer yan. Mamaya sasabihin ko sa inyo bakit. Wala yan sa computer. Nasa naglalaro yan. Totoo yun. So ito nga yung aking CPU. Siya ay AMD A8 lang. Tapos then ang aking video card is Poco ng ilang GTX na yan. Tapos naka 250GB lang ang aking hard disk. Bali 15,000 lang siya. Pinag-ubra ko lang. Pero pagka gaming lang, kasabay tayo. Ala naman kasi sa computer yan, nasa naglalaro. Ayan nga ako sa kung nakikita nyo, working ang dalawang monitor niya. Ayan, Garena. Nakikita nyo? Nakakosa yung punga ng ilang PUBG na yan. Yan ang nilalaro ko gabi-gabi kaya napupuyat ako. Mapag-usapan natin about sa computer at sa player. Simple lang mga kosa. Kung may pera ka naman, bumili ka na ng talagang gaming na computer na nagkakahalaga ng mga 50,000 mid gaming. Tapos kung gusto mo talagang mga talagang pang professional gaming, mga po na nag-i-stream na yan,
Kailangan mo pang magpasikat sa ng Facebook para kumita. Kung di ka ng mga tig-5 milyon isang computer, nasa sobrang bilis niya, hindi mo pa pinipindot, naglo-loading na siya. Isipin mo, uubusin mo yung pera sa computer kung pwede ka namang umassemble. Kung aking CPU, nabili ko lang yan sa Bakal Bote. Pagkakaalam nyo, 800 lang ang bili ko. Inubusan ko lang siya para gumana. Internet lang talaga mahina. Puha ng converge yan. Kasi sa pagko-computer para sa akin, gastos ka ng gastos. Kung naglalaro ka, niloloadan mo o ano pa man. Ang tanong, lumakas ka ba? Pag mo sinisisi yung computer mo kung lagi kang talo, kasi pag bobo ka, bobo ka. Mga bobo! Mga bobo! Ikaw ang bobo! Maliwanag, ikaw bobo! Putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! Diba? Yung mga tinatamaan dyan ala po akong tinatamaan. Kaya akin, pinagmamalaki ko lang ang aking computer kahit na ganyan lang siya. Kahit nagahang. Pero sumasabay. Yung computer kasi parang pagmamahal mo yan sa girlfriend. Binibihisan mo, pinapaganda mo siya. Tama, di ba? Aanin mo yung maganda mong computer kung bobo ka. Para saan? Sa display? Maling-mali yan mga kausa. Walang pinag-iba yan sa babae. Puro ka maganda girlfriend ko, sexy girlfriend ko, famous girlfriend ko. Okay lang ina mo. Ayaw mo namang pagamo. Diba? Kaya, okay na tayo sa ganito. Pag hanggang mas ng malaki. Sa mga gamers na nag-i-stream dyan, isa lang naman ang idol ko dyan. Rox TV. Solid kami yan. Yan, yung aking PS3 na hanggang ngayon wala pang monitor. Buka na kailangan ko ng pera. Daily natin ang pagbibideo ngayon para magkaroon ka ng kaalaman sa computer. Na hindi palakasan, pabilisan, pataasan ng spec yan. Kung gusto mo ng games, magpursige ka lumakas. Hindi ka cancer. Kasi wag kang hihingi ng tawad sa isang babae kung nasaktan mo. Kasi sabi nga sa Dota 2 ni Mirana, the damage has been done. Kaya mga kosa, paggabi lang ang naglalaro dyan. Ayan, ang aking supreme na mousepad na po anong napakalaki. Kaya pagka mag-gaming kayo, kung meron kayo pambili, wala namang problema na bumili kayo ng mga mamahalin. Sa para sa akin, tayo lang maging practical kayo. Ang kailangan nyo lumakas. Kahit na computer nyo, tig-2 piso lang. Basta malakas kayo. Ako, hindi ko naman sinasabing malakas ako. Malakas lang ang mang-inis. Kaya ganyan lang ang PC ko. Kaya para sa akin, maging practical tayo. Unahin natin ngayon sa panahon ng pandemic, kailangan natin ng pagkain. Hindi natin kailangan pasikat sa Facebook para lang masabi na nakabili ka ng ganun, nakabili ka ng ganyan. Ang mahalaga ngayon, magkaroon ka ng maraming kaibigan. Hindi yung mga kaibigan na sabihin natin tinuring mong higit pa sa kapatid, relasyon mo. Pero handa ka rin palang ipagpalit sa halagang 30 piso. Ang dami-dami kong kaibigan peke. Pagko-computer is parang buhay ng tao yan. Kailangan mo siyang bigyan ng alaga, maintenance, para hindi siya nagkakasakit. At ako sa ito pa, napansin ko lang sa mga streamer dyan, o sinasabi nila na ang unang mga ganito, mga ganyan, meron libreng load. Buo ka na, magsasayang ka ng pera, ikaw nga gusto mong kumita, ikaw mamimigay. Hindi masamang magbigay kung buos sa puso mo. Ang importante, panuurin ka para sa load. Paano hindi ka namimigay ng load? Tulad nung hindi na lang ako babanggit. Hindi mo kailangan kaibigan magbigay ng load para sumikat ka. Gusto mong sumikat, magtayo ka ng mall na may swimming pool sa gubat. Ayan hindi ko siya pinagyayabang sa inyo na pinakikita nyo na yan. Yan ay sariling pinagpawisan.
hingi sa nanay, bili computer. Mali. Dapat pag gusto mo isang bagay, pagpupursigihan mo. Hindi yung aasa sa ibang tao para mabili mo. Kung tumatanda tayo, kaibigan ko, hindi tayo bumabata. Kaya para sa akin, good vibes lang tayo everyday. Yes. Yes ka. Mas ka na malesta. Like this